On this video, I will teach you how to make cream o chocolate cake. So let's start. Cream o cookie sandwich. Evaporated milk. Baking powder. Okay. So first, kailangan natin paghiwalayin ang palaman sa biscuit. Ayan, pagtapos na, set aside mo na ang chocolate filling at kumuha ng plastic at pamukpok. Pwede naman ibang paraan para madurog natin ang mga biskwit. Ayan, pupukpukin lang natin hanggang sa madurog ang mga biskwit. Then kapag durog na, isasali natin sa malaking bowl. Ulitin lang ang steps hanggang sa matapos lahat. So next, maglalagay tayo ng baking powder. I-mix muna. Then, tansyahang ilagay ang evap. Haluing mabuti. Then, kapag okay na, maghanda ng bowl na may butter. Pwede rin namang mantika. At saka isalin ang mixture sa bowl. Kailangan pantayin bago natin isalang. Pwede rin itaktak ng konti. Ayan. Next is magsalang ka ng mainit na tubig sa steamer. Ayan, syempre kailangan nating lagyan ng tela yung takip para mas kulob yung steam sa loob. Then kapag kumulo na, ilagyan na natin ng cake sa loob. So after 45 minutes, ayan, luto na siya. So ayan, gamit ko ng kutsilyo para matanggal niya yung sides. So ayan, papalamigin lang natin yan. Set aside muna. Then next, gagawin naman natin ang chocolate filling sa cake. Isalin sa mas malaking mangkok ang chocolate at lagyan ito ng evaporated milk. Haluin lang hanggang sa matunaw chocolate. Pwede nyo rin siyang lagyan ng powdered milk. Optional. Kailangan malapot ang consistency ng ating chocolate. Then next, gagawa naman tayo ng icing. Sugar. At itlog. Kailangan lang natin paghiwalayin ang puti sa dilaw. Dahil yung puti lang ang kailanganin natin sa paggawa ng icing. Kapag okay na, isalin ang egg white sa malaking bowl, pati na rin ang sugar. So, since wala tayong electric mixer, mamano-manohin natin ang pagbibit ng icing.
So kailangan tiyagaan lang sa pagbibit hanggang sa makuha natin ang consistency na kailangan. So kailangan maging thick ang ating icing. So ayan, pag ganyan na ang consistency ng ating icing, okay na yan, pwede na yan. Next, balik tayo sa ating chocolate cake. Hatiin natin ito sa gitna. And then, ilagay ang ating ginawang chocolate filling. So ayan, spread nyo lang na mabuti. Next, pag nalagay nyo na ang ibabaw, sunod naman natin ilagay ang icing. Make sure na malamig na yung cake para hindi matunaw ang icing. Ayan, spread lang natin na maigi. So ayan, na-cover na natin lahat. Ayan, kayo nang bahala kung paano nyo gagawing mas better ang cake, kung paano nyo i-spread na maigi ang icing. So ayan, okay na yan. So ito, optional lang naman. Kuha tayo ng chocolate syrup at plastic ng yelo. Then, magsasali lang tayo ng konti. Then, buhol nyo lang. Pagkatapos, gupit tayo ng konting part sa ilalim. So ayan, maglalagay tayo ng chocolate sa gilid kasi gusto ko may parang tulo-tulo effect. Yung alam niyo yun. Then ayan, lagay lang kayo ng chocolate paikot.
So ayan, 'di ba? Then naglagay din ako sa itaas ng paikot. Ayan, so since may sumobra pa, naglagay din ako sa ilalim. Ayan, baba taas. At saka sa pinakalabas, ayan. And you're done! Narito ang kumpletong recipe. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like this video and subscribe to my channel. I-hit mo na rin ang notification bell button para updated ka sa mga susunod pang videos. Until my next vlog. Tara, kain na.